Wala dito. Saan na kaya yun? Ito ba yun? Isang araw na naman lumipas. Saan na kaya yun? Ito ba yun? Salamat sa support at tunay na wagas. Kung trailing copies tayo'y sama-sama. Sana na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag naman pahuli. Good vibes lang, di ka magsik.
pala dito. Messenger ko lang pala. Sisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunika na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang panglalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. May rin kapis, siya nga. Tutuksan na tunay sa masa. Laptop? Di ba? Nandinan ba lang? Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang panglalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. May rin kapis, siya nga. YouTube star na tunay sa masa.
Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na puno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag ka magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunika na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Maylin Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Maylin Copies ang pangalan, tandaan at ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Maylin Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na puno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag ka magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunika na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Maylin Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Maylin Copies ang pangalan, tandaan at
ay kaalaman, kuwela at kaibigan. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may paibagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunika na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Maylin Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Maylin Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman, kuwela at kaibigan. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may paibagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa.